Welcome to our kitchen tale. Ngayon po, tayo ay gagawa ng pandesal. Ito po yung ating mga ingredients. 550 grams all-purpose flour, 150 grams granulated white sugar, 10 grams of instant yeast, 10 grams of salt, 50 grams powdered milk, 1 whole egg, 50 grams of shortening, 270 ml of cold water. And lastly, 1 cup of breadcrumbs. Ngayon po, let's mix the dry ingredients. Unahin po nating ilagay yung harina or flour. Then, i-add po natin yung yeast. Sugar. Then, i-mix po muna natin siyang konti. Sunod po nating ilagay yung salt or asin. Lastly po ay yung ating powdered milk. At ito po ay ating i-mix. Ngayon po, gagawa tayo ng well sa gitna. Now, let's add the wet ingredients. Una po yung egg. Then, yung butter. Lastly po ay yung water na unti-unti po nating ibubuhos. Ngayon po, manually po natin siyang mamasahin. Siyempre po, dapat malinis po ang ating mga kamay at walang anumang alahas. Sa atin pong pagmasa, okay lang pong mag-add ng paunti-unting flour or harina. Tuloy-tuloy lang po ang ating pagmasa hanggang ang ating mixture ay mag-incorporate.
Malalaman po natin kung ang ating dough ay ready na kapag ito po ay nag-stretch na. Now, let's cover for 1 hour upang umalsa yung ating dough. As you can see po, dumoble yung size ng ating dough. Ngayon po, iti-test natin yung ating dough. Kung ito po ay ating pindutin o tusukin at hindi bumabalik, it means pwede na po ang ating dough. Ngayon po, let's take some portion. And then, let's use the rolling pin to flatten the dough. Ngayon po, let's roll our dough. Ngayon po, let's cut our dough according po sa size na gusto ninyo. Now, let's dip them to the breadcrumbs. Ganyan po, isa-isa po natin silang ilalagay sa ating pan. Let's cover, then set aside. Let's wait na sila ay umalsa pong ulit. As you can see po, umalsa po yung ating mga pandesal. It takes 1 hour or depende po sa atmosphere or temperature ng ating paligid. Preheated oven po natin ay 400 Fahrenheit and then yung maximum cooking is 9 minutes only. Ngayon po, ready na yung ating pandesal. Ito na po ang ating finished product, ang ating pandesal. Thank you for watching. God bless!